welcome back ulit sa ating munting channel. So guys, ang vlog natin ngayon dito sa may trabaho ko. So gagawa tayo ng pizza kasi may order sa atin. So ito siya guys. Bali meron na tayong naka-prepare na yung masa natin sa pizza. So yun guys, papakita ko sa inyo kung paano ang gumawa ng pizza dito sa amin. Yan guys. Yan guys, ito. Lagay lang tayo ng yung semula na tinatawag nila dito. Yan siya guys. Pasensya na guys, maingay dito sa kusina eh. Ayan. Yan, so mayroon kaming guys, makina. Yan. Ilagay lang natin yan, ganyan. Yan guys. Tapos ulitin natin guys. Yan. Oh, di ba? Ang dali. Ito lang tayo ulit ng guys para hindi siya didikit. Yan. Yan guys, maglalagay lang tayo ng tomato. Pero to guys yung pang pizza talaga. Natimplahan na siya. Yan. And so maglagay lang tayo ng guys, cheese. Mozzarella. Buenísimo. So ang order nila kasi guys, ito. Hamon de York. Tapos yung tinatawag nilang dito guys, yung champignon, kabote. Yan. So yun guys, ilalagay natin sa may orno niya. Bali lang, 3 minutes. Yan. So nasa kasi siya guys, 310 degrees. So mabilisan lang. So yun guys, after 3 minutes, yun. Naluto na siya guys. Yan. Luto lang. Ito kasi guys, siya, delivery. Merong kumukuha sa amin. Yan. O, di ba? Yan guys. Guys, meron pa tayong mga order na mga pizza. So kasi ngayon guys may football. So, ayan siya guys. Yan, ito pepperoni siya. Na may sibuyas at saka ito. Yan, yung pancit ang tawag nila dito.